Higit 78,000 pesos naman po ng halaga ng hinihinalang shabu ang nasamsam ng pulisya mula sa isang construction worker po sa bypass operation na nangyari sa may Binmalay, Pangasinan noong Martes, Enero sa Iisa. Nahuli umano sa ang sospek habang aktong nagbebenta ng iligal na droga kung saan nakumpiska ang kabuang 11.52 na gramo ng hinihinalang shabu na tinatayang aabot sa higit 78,000 pesos ang halaga. Samantala, timbog naman ang tatlong lalaki matapos ang isang bypass operation sa Barangay Pantal, Dagupan City noong madaling araw ng Miyerkules, ika-7 ng Enero. Ayon sa tala ng pulisya, tinatayang 95,200 pesos na halaga ng hinihinalang shabu naman ang nasamsam sa mga ito ng Dagupan City Police Station. Mula sa mga suspect na isang mag-live-in partner at isang lalaki. Dalawang sachet ng hinihinalang shabu ang kumpiskado ng kapulisan na may tinatayang timbang na 14 na gramo at budol money na ginamit sa nasabing transaksyon. Ang mga suspect ay kasalukuyang nakapiit sa mga custodial facility sa kanilang mga bayan at pawang naharap sa kasong paglabag sa Republic Act No. 9165. IFM News. IFM News. IFM News.